Magandang umaga mga taga Cervantes. It's another Monday morning and another great start of the week. So welcome to Naimbag ng Aldaw. Aldaw, Cervantes. Cervantes. Again, ako si Lesley. Ako po si Rory. And we have another interesting set of topics for today. So first of all, magkamustahan muna tayo. So Rory, how have you been in this past week or weeks that we haven't talked to our listeners? Well, Leslie, medyo uwing-uwi na ako. Parang gusto ko nang bumalik sa Cervantes. I've been here for like 2 months already. That's 8 weeks. And I want to go back already to the beautiful and charming Cervantes that we belong to, which we call home, diba? It's different already talaga. Nung una, the first time I went there, when I came, I would still say, I'm going home to Manila. Pero ngayon that I've been here, parang something has changed kasi 1 year na ako nasa Cervantes. So parang ngayon, parang I want to go home na to Cervantes. Parang for me, nagbaliktad na. Parang I'm considering already Cervantes home. Parang I'm here lang na talaga to visit Manila. Ikaw, kumusta ka dyan? Yes. Actually, I understand what you're saying there. Kasi before, ganun din eh, babalik-balik ako from Manila. Kasi right now, by the way, sa mga viewers or listeners, nasa Manila kami parehas ni Rory. So before, pabalik-balik lang ako ng Cervantes and Manila. Tapos ang home ko pa rin was Manila. And then hanggang sa eventually, nag-transition na siya into yung Cervantes na yung home. And then visitor na lang ako sa Manila. So I relate to what you're saying, Rory. So you've been here na pala for 2 months. Wow, that's a lot. Yeah, it's different. I miss just walking the streets of Cervantes na, its life is so simple. And, eating the fresh veggies. Ang mahal ng gulay dito. Unbelievable. Oh my gosh. Grabe. It's true. But whenever I go to the grocery, I can't help but compute the difference between the price dito and yung price dun sa town, which is triple yung presyo dito or 4 times more expensive dito. So, nakakamiss din yung alam mo ba? Yeah, go. Yung isang broccoli. Oo, tama yan. Yes, yung isang broccoli na ganyan. Isang broccoli lang, my God, I'm horrified. I had to pay 241 pesos. Magkano sa Cervantes, sabi ko, oh my God, ang mahal ng gulay dito. Tapos isang bell pepper, nakita ko 100 something. Sabi ko, sus Marios. Meron pa ako nakita, yung peaches yata to, 1,000 pesos. Oh my God. I think per kilo, 1,000. Oh my God. Ang mahal. And then yung I think yung cauliflower parang 300 pesos or something per kilo. Oo. So medyo mahal. mahal talaga. Mahal talaga. And then yung mga pinipitas nating basil sa garden natin. Dito magkano? Parang 100 pesos. Konting gano'n. Yeah. Tapos yung pinipitas ko din na lemongrass doon, libre lang. Bumili ako ng lemongrass dito, dalawang stock like 15 pesos each. Sabi ko, libre lang ito sa Cervantes. Napulot-pulot lang namin ito. Grabe ang mga presyo dito sa Manila. Yeah, so nakakamiss ang ating home in MDP Village in Cervantes. So, meron ka bang naka-reading jokes para sa ating listeners, Rory? Yes. Ito. Sana matawa kayo kasi ako tawa ako dito sa mga jokes ng nakita ko. Sige, Les. Ano ang tawag sa anak ng taong grasa? Ano? Di baby oil. Ano ba nakakatawa? Pwede na. Ina-expect ko mas corny pa yung sagot, pero pwede na. Nakakatawa. Pwede na, in fairness. Ito. Pwede na. Anong manok ang masaya pag kumakanta? Pag kinakatay. I'm sorry. Anong manok ang masaya pag kinakatay? Alam mo ito? Teka, pag kinakatay. Ano yung manok na masaya? Masaya! Yay! Kinakatay ako! Okay, hindi ko maisip. Ano? Chicken Joy!
In fairness, upgraded yung mga jokes mo. Tawa ako dyan. Ito. Anong tawag sa gulay na maputi? Labanos? Hindi. Hindi. Gulay na maputi. Singkamas. Ano? Hindi. Ano ang tawag sa gulay na maputi? Ano? Putito! Ito, follow up. Yung mas maputi. Mas putito. Yes! Galing mo naman. Gets mo, ha? Mas putito. O, ito yung joke ko. Ano ang tawag sa bahay ng mga shoe? Shoe box? No. Ano? That's it. O di pala, shoe. Pwede na. Pwede, di ba? Tawan-tawa ako sa mga jokes na yun eh. So, yun lang ang ating joke portion for this week. Sana po ay natawa kayo. Nakakatawa naman. Nag-upgrade ang mga jokes natin every week. Okay, so medyo seryosong usapan. Meron ka bang balita para sa atin? Ako, marami tayong magagandang balita this week, Les. Of course, ang number one, nangunguna sa mga headlines, ang ating Olympic champion, Champion Diaz. Diba? Oh, yes. Ang ating very first gold. Our very first gold, and we're so proud. Mabuhay ang Pinoy. And meron akong nalaman, Les, na alam mo ba na si Manny Pacquiao was named the 21st century's greatest boxer. Can you imagine that? Wow. Over among 50 champion boxers, siya yung pinili. 21st century greatest boxer. Wow. At si Nonito Donaire, number 29 yan. 29 out of 50 champion boxers around the world. Isn't that something to be proud of? Of course. And I remember every time merong fight si Pacquiao, walang traffic outside. Sa EDSA, walang jeep, wala kang makitang tricycle. Lahat wala talaga. Oo. Very, parang ghost town. Lahat nanonood. Oo. Correct. Meron pa akong nalaman, Les, sa New York, dahil ang dami-daming mga Pinoy doon at they named one street in New York Little Manila. Imagine, to honor the Filipino community of nurses and health workers there. Wow. Kasi syempre dami mga this was the news. Actually, nakita ko lang ito recently, but they named it last year. I have friends na mga nurses doon. Nurses in demand ng mga Filipino nurses at saka yung mga patients na Americans and foreigners when pag sa hospital ang hinihingi talaga nila, nire-request nila na ma-assign sa kanila is a Filipino nurse. Wow. Kasi gentle, napaka-caring daw kasi mga Amerikano syempre di ba medyo detached sila, it's just a job. Pero ang Pinoy talaga malaki ang puso ng Pinoy and talagang Filipinos have so much compassion. And then nag-shooting ako sa ibang bansa, Les, several times. Gusto talaga nila yung mga Pinoy. So I think that's something to be so proud of. Yes, of course. Very hardworking kasi mga Pilipino. Very genuine and very caring, very compassionate. So marami tayong mga qualities na of course napapansin pagka lalo na sa ibang bansa kasi iba-iba tayo ng mga culture and traditions and personalities per region or per country, di ba? Merong mas predominant per country. So mas kitang-kita nila kung ano yung virtues or background ng mga Pinoy, which is yan lumalabas pagka sa service or sa pag-aalaga, pagiging caring, pagiging loving ng mga Pinoy lumalabas. Oo, I'm so proud to be. Sige. Naalala ko before, nung parati ako nasa States, nagkaroon ng time na pinaka-usong-uso ang maging registered nurse. Noong mga, kailan ba ito? Mga 2008 yata to or earlier than that. Lahat siguro na makausap kong Pilipino, mag-aaral as a nurse para mag-registered nurse sa US or sa iba-ibang bansa. So ngayon, nakikita natin na talagang sila yung mga in demand. Itong mga nag-register even from many years ago and until now, sila yung talagang hinahanap-hanap ng mga
mga tao. Oo, alam mo, I have two friends noon when they went abroad. Siyempre, nag-umpisa sila sa baba, you know. Ang taga-wipe ng mga puwet ng mga Amerikano ngayon, they're the heads of the departments. At saka hindi lang mga nurses, pati mga med technicians and other things in the medical field. I'm so proud. O meron pa akong isang news na proud ako. Alam mo ba, ito na recently lang ito. A Philippine-made high-speed ferry and cargo passenger ship set sail from Cebu to Denmark. Imagine. Wow. Itong ferry na ito gagamitin ng mga Europeans as a ferry from Denmark to Norway. Sa lahat ng bansa sa buong mundo. Imagine, ang pinili nila, Pilipino ang gumawa. And I hope that this is the start really of many opportunities for our kababayans. Diba? Dito nila pinapagawa, alam nilang well-made at alam nilang masisipag, and even the sailors. So I'm just so proud and so happy for them. Actually, Filipinos are very, very talented talaga. Marami tayo actually mga hidden talents and mga inventions from even many years ago. So hopefully this time around, Filipinos will really, really, truly shine. And talagang makita yung mga talents natin at yung skills ng mga kababayan natin. Oo, so proud to be Pinoy. Let's be proud of our country. Even if there are challenges in the government, and we should not let it damp our spirit. Diba? Whatever is happening to our country, let us remain proud to be Pinoy. Because even if the government is like that, marami pa rin mabubuting nangyayari sa ating mga kababayan. So let's be proud to be Pinoy. Let's stand up tall and say, Pinoy ako. Diba? Tama yan. It's all about how we adjust the situation na, diba? Anything can happen, can come our way, good or bad. It's up to us how we respond to it. So, nasa sa atin yan how we want our life to turn out. So, let's just always look at what is right and what's going right and what we can do right. Very nice. Attitude is everything. Okay. Yes. Okay, so kung wala ka ng news update, Rory, baka I think gusto na nilang makarinig ng ating very first song for this morning. Okay, so we'll be right back after this first song. Okay, welcome back to our listeners and our viewers here at Naimbag na Aldaw, Cervantes. And again, I'm Lesley. Hello from Rory. Okay, so sa mga listeners natin ngayon, meron tayong interesting topic, Rory. Kasi di ba, today is the second day of August. And what a great start of the month. What's so special about the month of August, Rory? Well, August, alam mo, research ko, August comes from the Latin word Augustus, named after Augustus Caesar, the first emperor of the Roman Empire. Wow. This is the Christian calendar, so August. So they named it after that, and Augustus means consecrated. Oh, I didn't know that. Pero maraming mga beliefs about August eh. Yes, actually, interesting nga tong August na to. It's very controversial dito sa, I'm not sure kung dito lang sa Pilipinas or kung sa ibang bansa din, iniiwasan nila actually yung August pag sa sales. Kasi they believe that August is a ghost month. So merong belief na in terms of sales or closing deals or mga transactions, wag daw ng August. So kasi ako, I'm into real estate. So ever since I started in real estate, parating sinasabi, nako, mag-August na naman, ghost month na naman. So kailangan i-maximize natin yung sales natin ngayon habang hindi pa August. So pagka-August na, bakasyon na yung mga nagsisales. So hindi lang to real estate, pati yung mga ibang businesses or yung even insurance or mga other anything related to business. So August yung ghost month, tinadad nila yan. And I remember nitong recently nung binasa ko yung news about the ECQ, nung nagde-decide sila about the ECQ, meron doon part na sabi ng mga business leaders, it's okay lang din daw na mag-ECQ ngayong August kasi
ghost month naman daw. So hindi naman masyadong kasing impact yung loss ng business kasi wala naman masyadong nagtatransact ng August in any way. So, 'di ba interesting na na ito yung belief ng mga tao sa August, yung ating ghost month. But ironically, in other countries, August is actually a month of harvest, and it's actually summer in other parts of the world. So there's a lot of harvest. There's a lot of people going on vacations. There's a lot of fun and sun and flowers and blooming and all that. So a very opposite with the ghost month na iniiwasan and yung harvest month for others in different parts of the world. So anong comment mo dyan, Rory? Well, ang ghost month, talagang maraming naniniwala dyan eh. Actually, pati sa showbiz, sa industry namin, maraming artista nagbabakasyon pag August kasi hindi pwede mag-start ng project pag August kasi nga ghost month. But like you said, that's a Chinese belief, and like you said, there are in other countries, and even here in the Philippines, di ba? Maraming reason to celebrate, di ba? Maraming mga festivals eh. Oh. Actually, ngayong pagka-August, ito yung harvest sa Davao, yung Kadayawan Festival. So that's another harvest celebration. And then meron din sa General Santos, yung kanilang tuna harvest. Sarap! Diba? Ang sarap. Although vegetarian. Taba ng mga tuna, vegetarian na tayo, pero noon, nung hindi pa ako vegetarian, ang sarap ng mga tuna sa General Santos. True. Masarap. Very fresh ang mga tuna nila. And ang ating very, very important na celebrated is ang araw ng mga bayani. O, diba? So there's so many things to celebrate and to be happy about on the month of August. Hindi lang yung ghost month na na pinaka-controversial tuwing parating na ang August. At natatawa nga ako, parang before naalala ko, merong mga nagpapanik na pa mag-August na. Ako yung binta natin August. Alam mo, Les, sige. Yes. Alam mo, Les, around the world, hindi, may sasabihin ka pa? Okay na yun. Around the world, alam mo, ang dami nagse-celebrate ng August. Nung wishes na nagulat ako na may 35 celebrations around the world. Ha? Katulad nito, August 1 to 7. Alam mo bang August 1 to 7 is the World Breastfeeding Week? Wow. Yeah, they have it. So all the mothers, kasi di ba there was a time, ewan ko, syempre hindi ka pa pinapanganak noon, pero noon talaga hindi masyadong encouraged ang breastfeeding during my generation eh. Panay formula milk eh. And then I think mga how many years, nung bata ka ba, breast milk nang ina-encourage? Hindi ko na maalala actually. Yun. So yan, but now people recognize the importance of mother's milk and its natural milk. So they made a celebration for World Breastfeeding Week. At at sa August 1 din, Friendship Day. Kaya pala, kung hindi lang sa COVID, ang dami mga restaurants punong-puno. Dahil sineselebrate ng mga barkada ang Friendship Day. Friendship Day. Actually, okay itong mga day, yung mga Friendship Day at yung mga sineselebrate ng mga day. Kasi para sa mga businesses. Kasi there's always a reason to meet up with people and celebrate these Friendship Day or mother breastfeeding day. Oo nga sabi nila nakakatawa, di ba? Pag may business ka, gawin mo ng day. Palitaw day. Wala kang business mo, palitaw. Halika gumawa tayo ng day. Palitaw day. So lahat kakain ng palitaw. Yun. Lumpia day. Lumpia day. Ganun yan. Turon day. Iba. So August 15 is the day for our Assumption of the Blessed Virgin Mary. Ito daw yung sa Catholic na umakyat si Mama Mary sa heaven. At malaking celebration ito sa Europe at sa South America. Oh, okay. Meron pa ito. Meron pang sa August 26, Women's Equality Day. Why? Because this was the day that women were allowed to vote in the US. So, sa August pala yan. Sa August, ang mga babae, di ba, kababaihan. Ito, gustong-gusto ko, favorite ko ito. August 26, International Dog Day. Mabuhay na ang aso.
Mahalin natin po ang mga aso natin. Huwag po natin itali. Kawawa naman. I'm sure sa-celebrate mo yan, Rory. Celebrate ko Kasama pang talaga. cake at mga balloon. Ako sila isang itlog. Vegetarian na rin ba sila? Vegetarian na pa sila, no? Pero huwag po natin itali yung mga aso natin. Ilakad po natin. Let them be allowed to run free. Ang lola ko po, 75 na. As lumaki po ako, yung lola ko, 75 dogs. So lahat kami ng pamilya, mga dog lovers. So talagang, let's celebrate the dog. Man's best friend. Pwede siyang gumawa ng pelikula. Di ba merong yung 101 Dalmatians? Oo. Yung lola mo, may Filipino version. Oo, 75 dogs. Itatalo ko yung lola ko maging 76 yung akin. Ito, August 29, less International Sports Day. Wow. Sa lahat ng lalo na sa mga champion natin. Ating mga athletes. Diaz, syempre. Si Pacquiao and everybody. So yun lang. At nagulat ako. Meron mga talagang nakakatawang araw. Ito talaga. Sineselebrate in other countries. International Left-Handers Day. World Elephant Day. World Mosquito Day. Imagine. Yung left-handed iba. Pwede ako dyan. Left-handed ako eh. Sabi ko sa iyo, basta pag wala kang magpalitaw day tayo. Lumpia day. Etc. Anong masasabi mo sa mga festivals? Less sa ibang bansa kung meron mga may katuturan at meron din mga walang katuturan. Well, people are just trying to be creative and enjoy their life. Diba? You're right. And especially nowadays with what's happening around the world, the more we need as much positivity as we can in our lives and focus on the good things or the things that we can actually work on para hindi tayo ma-feel bad or yung mababa yung loob kapag nag-dwell tayo sa mga hindi magagandang bagay. Tama ka. So binabawi ko na walang katuturan. Lahat ng bagay may katuturan. Hindi, tama. Totoo yan. Totoo yung sinasabi mo. Pati yung mosquito. Ayoko kasi yung mosquito kasi kamutik na akong namatay noon sa dengue. Pero tama, lahat may katuturan. Even the Elephant Day and Hindi ko lang I like elephants. Pero hindi ko alam kung ano yung sabihin ng Elephant Day, pero I'm sure may meaning yan. Pina-honor nila yung mga elephants and to preserve the elephants kasi pinapatay yan, di ba? They go for hunting. Yes. Pero yung left-handers day, medyo hindi ko alam kung anong meaning, pero kung kailan na right-handers day. Katulad ko na left-handed. Right-handers day. Hanapin ko kami. Dahil hindi common ang left-handed. Yeah. Although, may trivia ako sa'yo, Rory. Ano yan? Point ko na sa'yo to. Kasi left-handed ako, di ba? Pero kaya ko rin magsulat sa right. And everything else, I do with my right hand. So, pag nagsusulat ako sa left, kaya ko magsulat ng backwards. Kaya ko rin magsulat ng upside down and upside down backwards. And kaya ko rin siya gawin sa right. Wow, napaka-talented. Upside down, backwards. Talented naman ng mga yung left hand mo. Alam mo, alam mo, ganun din ako eh. Nung bata ako, left-handed ako. Pero noon, syempre sa generation ko, pinilit ako maging right-handed. Kasi sinasabi nila nung generation ko, dapat lahat right-handed. So pinilit ako. Pero nakakasulat din ako sa left hand. Kaya lang yung sulat ko sa left hand, parang sulat bata. Ganon ka din ba? Hindi. Yung right hand ko, medyo mabagal lang magsulat kung gusto ko maganda. Pero naiintindihan naman. Legible naman siya. Pero kailangan lang mabagal siya. Interesting. Actually, it's good to always train ourselves to do something. Kunyari, sanay tayo sa isang side. It's good to train ourselves to do it on the other side para balance. Tsaka para mas na-exercise yung left and right side of the brain. So magandang exercise din yan. Tama, oo. Tama yan. Okay, so I think we're ready for another set of songs, Rory. Hey. So we'll be right back after this set of songs. Bye. Bye. Okay, welcome back to our listeners and sa mga nasa Facebook Live. Welcome to Naimbag na Aldaw, Cervantes. So Rory, pinag-usapan natin ang mga what's so special about August and na-share natin about the Ghost Month and yung mga
festivals and harvest time and yung mga day of breastfeeding day and all of these different days. So marami tayong napag-usapan, Rory. Ngayon naman, ano pa ba yung mga nagbabagong balita ngayong August? I-share natin, kamusta ba dito sa Manila? Ano bang masasabi mo, Rory, dyan? Nung pumunta ko dito sa Manila, yung first 4 weeks, hindi talaga ako lumabas. Kasi natatakot ako eh. Tapos medyo napilitan akong lumabas kasi yung aso ko dinala ko sa vet. Na-notice ko na, number one, hindi ko maano, na ang traffic pa din, lahat ng tao. Ang traffic pa rin. Sabi ko, bakit parang hindi parang hindi nawawala yung traffic dito sa Manila. Of course, not as bad as before, but it's still so much traffic. And then at one time, I had to go to the supermarket. Medyo less talaga yung mga tao doon. And I was able to go out one Sunday. Marami pa rin kumakain. But it's not, there's an atmosphere na, alam mo yung noon, kasi pag Sunday, ang saya-saya, family day eh. Ngayon, may air of parang malungkot yung hindi na yung vibe na excited at energetic, di ba? Medyo malungkot, seryoso na yung mga tao nung kasi talagang naglalakad ka lang, nakakarinig ka ng mga tumatawa yung mga pamilya, mga barkada. Ang ingay ng mall ngayon, tahimik lang yung mall. Tahimik lang yung mall, at tsaka may air of sadness talaga. Ewan ko kung naramdaman mo. At tsaka isa pang nakita ko, yung mga shops, mga 50% off. Ako, nung pumunta ako dito sa Santolan Plaza, yung buong third floor, nawala na lahat ng shop. Tapos pumunta ako sa Robmac, ang daming nagsarado. Siguro kalahati, sarado na. And of the remaining na kalahati nun, sale na. So alam mong nalulugi na ang mga stores. Oo. Totoo yan. Ako naman kasi sa Makati ako nagsistay. And napansin ko rin yung mga malls, kung may mapuntahan man akong mall, konti lang yung mga tao. May mga naglalakad, may mga kumakain, pero sa loob ng store, walang bumibili sa loob ng store. And yung mga stores, tama ka, puro naka-sale, or yung iba hindi na nagbukas. Tapos naalala ko, nung mga June, mayroong supermarket across where I'm staying at, na sikat na supermarket. Bumili pa ako doon. Tapos the next week, pupunta sana ako, sarado na. Sabi ko, sarado na? Dahil sarado na sila today? Or sarado na? As in, sarado, hindi na sila babalik. Hindi na sila babalik. So, ganon. Tapos, well-known brand of a supermarket. Sarado na, hindi na sila, they won't go back in business anymore. And merong isang store naman, 70% off. So sabi ko, bakit ang laki ng discount nyo? Magsasara na ba kayo? Nag-joke lang ako. Ang sagot niya, opo ma'am, magsasara na po kami. So, yung makikita mo yung talagang struggle ng mga businesses. And lalo na ngayon, meron ulit na ECQ na parating. Kasi starting today is heightened restriction dito sa Manila. Starting July 31. July 31 pala. Starting July 31, nag-heightened na sa general community quarantine hanggang August 5. And then by August 6 to August 20 is the enhanced community quarantine. So para ma-address yung tumataas na cases because of the Delta variant. And tingnan natin kung anong magiging outcome kasi right now yung mga tao marami ng tao nasa labas actually. Maraming nag-gathering na rin ng mga kumakain. Hindi ko pag may pinupuntahan ako lugar, parang walang social distancing honestly sa ibang lugar. Mga nasa isang mesa magkakasama. Siguro depende yan sa lugar, pero yung mga nakikita kong lugar, wala na masyadong social distancing na nafa-follow. Siguro kasi wala na nag-monitor talaga. So kaya siguro maganda na rin na maghihigpit ulit, but at the same time, ano mangyari doon sa paghihigpit? Tapos pag na-lift na ulit, babalik ulit sa ganun. So let's see kung ano yung magiging outcome nitong lockdown, and then after August 20, kung magiging maganda ba yung outcome nun or hindi. Kasi sinasabi nila, di ba, maghigpit na ngayon kasi dadating yung last quarter na Christmas and all. Yes. It's sad, no, Les? I mean, the last time, compared to last year kasi, di ba, or the previous year, na by this time kasi
medyo pataas na malapit na yung mga Burr months eh. So medyo naririnig mo na yung actually mga Christmas carols sometimes eh. So Yes. pero ngayon, ewan ko, nalungkot lang ako when walking in the mall. Sabi ko, yun, nakakalungkot lang. Actually, pagdating ng September 1, tutugtog na yung mga Christmas songs. So mag-August pa lang naman eh. So wala pa. Pero pagdating ng September 1, yan ang mga Christmas songs. And there's so much more freedom in Cervantes. People can walk, di ba? That's the one thing. Kaya sabi ko, win na ako kasi there's so much more freedom in Cervantes at nakikita po yung mga tao na and all dito, medyo hindi na eh. Actually, dito nga kung nasa loob ako ng condo, merong balcony, pinubuksan ko yung balcony door para lang magkaroon ako ng sort of nature. I'm blessed na lang din na yung window ko is floor to ceiling. Tapos kita ko yung mga clouds. So may skyline and then clouds. And may mga trees ako nakikita. So yun na yung pinaka-nature ko. Pero iba pa rin yung makakalakad ka sa grass, makakalanghap ka talaga ng fresh air. So iba pa rin talaga yung ganun. So more so ngayong mag-i-ECQ na naman, yung mga nasa condo na baka wala silang fresh air or wala silang view or kung marami sila sa isang lugar, very stressful din yun sa mga tao sa Manila. Kaya hopefully masolusyonan na rin kung paano ba natin ma-handle itong parang new normal natin sa Manila. At saka last na ito, Les, yung isang kaibigan ko nakatira sa condo, sabi niya halos wala nang laman yung condo. Marami nang pumunta sa mga probinsya. Totoo yan. And lalo, kasi nasa real estate ako, di ba? Yung mga tenants namin na nasa condo, mga nag-aalisa na rin, especially mga foreigners, mga nagpunta na, bumalik na sa mga countries nila. And then, marami rin na naghahanap ng mga bahay or mga resort, mga what do you call this? Mga beachfront na properties or mga bahay sa resort, sa beach, sa out of town. So yun na yung trend ngayon, mga puro out of town na mga destination properties, hindi na condo. And kung dito man sa Manila gusto nila bahay na talaga. Mabuti na lang mga lockdown experiences. Mabuti na lang meron tayong mauuwian. Oo nga. Uwi na tayo. yung next show natin live na dyan sa studio. Actually, pauwi na ako in a few days. So soon I'll be doing live inside the radio station. Okay, so which brings us to our quote for the week, Rory. Very timely. Ang ating quote for the week that I'd like to share, very simple but very, very important. Health is wealth. Ano bang masasabi mo dyan, Rory? Health is wealth. Siyempre, agree tayo dyan, Les, di ba? And of course, health is not just physical health. Health is also emotional health. And health is mental health. So we really need self-care po is really very, very important. And lalo na ngayon, di ba? Let's try to keep ourselves really fit. Mag-exercise po tayo, matulog tayo ng mabuti. And alam mo, meron akong kasing friend na ngayon, he's a naturopath, natural medicine, against Western medicine siya. And he's saying na like this COVID can be healed naturally. Pinigay niya sa akin ang formula para mag-heal. Just we have to, for our immunity, share ko po sa inyo, to how do we strengthen our immunity the natural way. There it's GROW, GROW. Number 1 is G for grains, rice, mais, whatever. R is for root crops. Our kamote, carrots, mga turnips, root crops are very, very important po. Potatoes, kumain po tayo noon. And always organic as much as possible. Mga walang fertilizer. Kung naka-fertilizer po yan, ibabad din nyo po sa tubig and either salt or suka na mga 10 to 15 minutes and then para before eating, para mawala yung fertilizer. And then W is whole foods. So meaning, wag kumain ako as much as possible, wag kumain yung mga may sugar. Diet natin ito, Les, yan, di ba? Sugar or milk or anything processed foods, mga canned goods, kasi hindi po yan talaga nakakatulong sa ating health. So very important po tayo as we go through challenging times at a self-care po.
And I spent mostly on physical health, that's care, and si Les, anong sabi mo, di ba? Emotional and mental health is equally important. Yes. Anong masasabi mo? Actually, tama naman lahat ng mga sinabi mo, Rory. I fully agree with that. We need to be healthy in all aspects of our life. So physically, emotionally, mentally, spiritually. So everything should be healthy. Hindi lang yung physical. Kung naalala mo dun sa Olympics, merong isang athlete nun, di ba, parang naging vocal siya about the mental health kasi sabi niya it's important. Yung, anong country ba niya? Yung, basta may isang athlete doon na she didn't compete kasi she was struggling with her mental health. So with that courageous act of being vulnerable and telling people about mental health, we can see na talagang important talaga na we really take care of ourselves. Hindi lang physically, pati yung mentally, emotionally, spiritually, lahat yan importante. And health is wealth kasi kung hindi ka healthy, hindi mo rin magagawa yung mga gusto mong gawin, di ba? So kung kunyari, basic ka, magtrabaho, para magkaroon ng more money to enjoy your life. Kung yun yung purpose mo kung ba't ka nag-work ng porsigidong pagtatrabaho. Pero kung nagkasakit ka naman, hindi mo rin ma-enjoy yung pinaghirapan mo sa trabaho. Kaya health is wealth. Para ma-enjoy mo yung life and quality of life, you need to be healthy in all aspects of your life. So, yon. Ganda. Okay, so I hope our listeners and our viewers in Facebook enjoyed our episode today. And do you have any other last words, Rory, before we say goodbye to our listeners? Well, for those who are here in Manila, well, there are no listeners in Manila, but those who are watching in Facebook Live, let's enjoy this ECQ. Wag po tayo magmukmuk sa bahay. It's an opportunity to rest. It's an opportunity to do some inner work. Diba? We can meditate and find something to do, find something productive to do while we are still in this ECQ period. And for those in Cervantes, ang gusto ko lang sabihin, sana ma-appreciate po ninyo kung gaano kaganda ang Cervantes talaga. Kasi pag yun lang, di ba, hindi sila nakakalabas eh. Tayo nakakalabas tayo, so nakikita natin ng Manila, ibang comparison, di ba? So gusto ko lang sabihin sa ating mga kababayan na Cervantes na ang ganda talaga ng Cervantes. Napakaswerte po kayo na yan ang probinsya ninyo at swerte po din kami ni Lesley at ni Minty at ni Pam na yan na din ang probinsya namin. So let's all appreciate what we have and make the most of where we are. Okay, thank you so much for that, Rory. So with that, again, Naimbag, Aldaw, Cervantes, and we'll see you again next time. Bye. See you. Bye.